Okay mga kaibigan, nandito tayo sa channel ko. Magbalot tayo ng bilao. Paano magbalot ng bilao mga kaibigan. Ito, tingnan nyo. Ito ito ang photo ko ng balanghoy. Okay, nandito naman tayo sa channel ko. Ito tayo magbalot ng bilao. Paano magbalot ng bilao ng cling wrap. Okay, nandito tayo. Okay, tingnan nyo kung paano balutin ang ating photo mga kaibigan ng cling wrap. So ang cling wrap natin. Okay, tingnan natin balot ng bilao using cling wrap. Ito ang cling wrap. Okay, ganito. Ito ang ating balutin. Ito ang photo balanghoy. Balutin natin to. Paano balutin ng cling wrap. Okay mga kaibigan, tingnan nyo. Ito. Saan ba ang ano natin? Tika. Okay, ito. Ito ang photo, ilagay natin dito. Kaibigan, sinter, sa sinter muna. Ito. 7 piraso ang ilagay natin mga kaibigan. 7 pirasong photo. Okay, worth 100 pesos only. Okay, mura na, di ba? Mura lang, di ba? Okay, ito ang balutin natin. Okay. Siksik to sa laman. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 4, tama na. Okay, sobra. Okay. 2, 4, 6, 7. Worth 100 pesos only. Ito. Okay mga kaibigan, tingnan nyo kung paano balutin tong photo natin. Okay. Ito ang bilao na plastic bilao natin mga kaibigan. Kung tapos niyo kainin tong photo, magamit pa ito yung plato kung palagi kayong umorder sa akin. Damihin yung pag-order parang maraming plato kasi sa inyo. Okay, ito na. Ito na. Okay, ito ang cling wrap natin. Tingnan nyo kung paano balutin ito. Easy lang. Itong dalawa, tapos na yan. Ito na lang. Okay, ito. Ganito ang pagbalot mga kaibigan. Okay, dito. Paano natin i-overlap natin yan. Okay. Okay. Saka ito. Ano natin yan. Ilampas natin dito. Parang mag-ano sila. Mag-tagpo. Okay, dito. Ipilit yan pag katagpo yan sila. Magkaparehong si plastic. O ayan. Okay na. Hindi na yan mabukas mga kaibigan. Pag magtagpo na sila, hindi na yan hindi na mabukas yan. Pipilit na yan sila. Magpilit na yan. Okay. Ito. Okay. Yan. Easy lang, di ba? Easy lang magbalot, di ba? Tagpuin. Pwede na mabinta yan. Mabinta na to, tapa. Easy lang, di ba? Ito na. 3 nang nabalot ko. Ito. Okay. Deliver natin yan. Ngayon. Salamat! Okay, pagkatapos natin ng balot, ating lagyan ng ano pa yan? Palatandaan. Palatandaan mo yan. Yung ano yan, nilubihan to, at saka kinamayan lang, at saka walang kamay. Nilubihan lahat. Lagyan natin ng marka na nilubihan. Okay, ganyan. Kita nyo? Ilagay natin yan. Parang malaman natin kung ano yung klaseng photo, nilubihan o wala.
sticker, parang sticker ba? Okay mga kaibigan, dito. Okay. Lagyan natin dito para malaman kung may okay. Lagyan pa natin iba. Ito. Para malaman kung may lubi ba o wala. Mata. Okay. Ito. Okay, meron na.